Okay guys, magandang gabi na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa malit nating channel. So ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Bugalyon. At update na naman tayo dahil palapit na yung kapiyastahan dito sa bayan ng Bugalyon. So 15 na ngayon ng Nobyembre. So ayan, at itong 29:30, piyesta ng bayan ng Bugalyon mga guys, no. So, ayan. At update tayo ngayon dito sa sa bayan. At bago pala ang lahat mga guys, no. Shout out pala sa lahat ng mga marites dito sa bayan ng Bugalyon. At sa lahat ng mga viewers natin, no. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, big shout out po sa inyong lahat. At sa mga viewers din natin na nasa abroad. Ayan, mga kababayan natin na nasa abroad. Ayan, big shout out po sa inyong lahat diyan at lagi po kayo mag-iingat. So ayun mga guys, at update na tayo ngayon. So tara at samahan niyo ako. Let's go guys, tara. Okay guys, ayan at mayroon ng mga ayan no, banderitas para sa kapiyastahan dito sa bayan ng Bugalyon. At yung munisipyo naman mga guys, no, lumiliwanag na rin. Ayan, na marami ng Christmas lights. Ayan. So nung nakarang update natin, hindi pa ganyan yung no, yung mga pailaw nila. So ngayon mayroon ng pailaw dito sa may Hello. So ayan, shout out sa iyo. June. Kaibigan nating June 'yun. So ayan mga guys, may pailaw na. So lumiliwanag na mga guys, no. Ayan, no. Dati doon lang mismo sa may building ng yung mga pailaw nila. Ngayon meron na dito sa may harapan. Sa may harapan na mismo ng no. Yung mga diyan, halaman, may mga pailaw na diyan. Tapos puntahan din natin doon sa plaza mga guys, no. Doon sa may Kalabaw. At mula dito nakikita natin, ayan, may pailaw na rin doon. So tara, puntahan natin mga guys. At ayan, pagdating natin dito sa may Kalabaw, ayan. Yan yung Kalabaw. Meron na rin silang pailaw dito, ayan. Pero yung giant Christmas tree, ayan, hindi pa umiilaw mga guys. Pero meron na dyan, no. Ayan, no. So dito tayo sa may Kalabaw. At papasok dito sa may plaza. Ayan. So meron ng pailaw dito mga guys. Hanggang doon sa sa dulo. So ito lang muna, at yung giant Christmas tree, wala pang ilaw, no. Hindi pa may ilaw. Titingnan din natin. So ayan yung giant Christmas tree. So madilim pa, pero naka-install na rin siya. Ayan. Doon lang yung munisipyo. So doon tayo galing sa harap. Katabi lang ng munisipyo yung plaza dito sa bayan ng Bugalyon. So ayan. So, bulaklak ito. Ang ganda ng bulaklak. Ayan. May ilaw na bulaklak. So ayan mga guys, at hanggang dito na lang yung videos na naman natin ulit. At ayan, maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay hanggang dulo.
dito sa videos natin na ito. Ayan. Sa lahat ng mga sumusuporta, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. So ayun mga guys, at meron tayong ano dito no, mga taga rito din pala. Ayan sila ni ano. Anong pangalan nila nung? Roel po. Roel Fernandez po. Fernandez, taga saan? Taga Bugal lang po poblasyon. Saan sa Bugal yun? Dito po sa poblasyon lang. Saan sa poblasyon? Maraming ano, Sa may Caloocan po. sa may Caloocan. Okay, shoutout mo lahat ng mga ano, minamahal nyo. Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan sa Bulawen. Sa Sumanday. Tropang Buangos. Sa bibi mo. Tuman. Sa bibi mo. Ay, wala akong baby. Wala kayong bibi. Ayan. Okay. Shoutout mo ang ano, mga viewers natin na wala pang bibi. Sa mga walang baby dyan, maghanap na kayo habang wala pong Pasko. So ayan, yung katabi mo. Vincent, sir. Anong pangalan mo? Vincent, sir. Anong apelyido? Palmas. Palma. Okay. Kumpleto tayo dito no, pangalan hanggang apelyido para wala talagang lusot no. Ayan. Okay, shoutout ka lahat ng mga ano, kakilala mo. Sa mga kaibigan ko na mga kupal. Mga nangungupal sa akin. Ikaw, may bibi ka rin. Wala din. Okay, shoutout mo lahat ng mga ano, nilalamig dito sa ano, Shoutout sa mga walang baby. sa mga walang bibi. Ayan. Maghanap na kayo habang wala pang New Year. Maghanap na kayo, pati din ikaw. So ayan, ito. Tatlo sila mga guys na ito. Si Sir. Magandang gabi, Sir. Arnel Fernandez. Yes po. Magkapatid ba kayo? Yes po. Okay. Ano sir, shoutout mo lahat ng mga ano mo. Shoutout sa mga tropa ko sa Manday. Kupal kayo. Wag na Ayan, kayong kupal ba? sa bibi nyo. Ayun nga, malayo siya eh. Malayo, shoutout mo sila. Di kasama sa Pasko. Ay, di kasama. So, nilalamig ka rin, sir, no? Oo po. Pero wag ka nang maghanap kasi ano, no? May Loyal baby ka na tayo. pala, no? Good boy kayo. Okay, sir. Maraming salamat, no? So, ayan. So, namamasyal kayo ngayon dito, sir. Okay, ingat kayo, no? Okay. Kayo, manligaw kayo. Wag maligaw, ha? Ito, wag maligaw. Wag maligaw. Kayo, pwede kayong manligaw. Pero ito, wag maligaw. May bibi na to eh. Sige, sige sir, maraming salamat no. Ingat kayo ingat.